flavor quantity. None of these bars, some are bullshit. Let's go! Ako ang aligi ng rap batikos. Ako ang tunay na pangmasa. Okay, so DJ Rap Batikos to the end of the week. It will be like I use it in Sacramento. There's a technical problem sa pagtandem nila. So next week yung official battle ni Warlord. So it okay, bottom see my left, introduce yourselves. Best I ever smoke, best I ever smoke. When I'm smoking you the best. Dili ka dinay, bay lupada ni kay sky high. Di na kinahanglan i-explain sulay gamay. Try it, maong tila we ipasok sila be. Basta ikaw na sa tipong lami among isi. Yo, shoutouts Pamilya Delicados 356, SLPG, Snoopy. Nanpax, Pamilya Delicados, shoutout SLTG. Yo. Ma'am, so you right to introduce yourself, ha? Delicados. Warlord nga pala, shoutout na na-try out sa Sa Eclipse Day. Puerto Ricans MC, salamat sa Rabatikos nga gitanggap yun mo nila, salamat yung gayo. Nung wala ka pa sa piling ko, buhay ko'y magulong. At sa aking pagkatao, hirap ako sa pagbuo. Kasi walang karamay at walang masumbungan. Mga problemang nagdaan ay kinimkim ko na lang. Pero biglang nag-iba nung sa buhay ko'y dumating ka. Dilin ko nakabanata, naging umagang kay ganda. Dahil ikaw ang nagbigay sa mundo ko ng kulay. Buhay na walang direksyon, ikaw ang naging gabay. Sa pinakauna pa lang na to nga pag-ila, ang akong dughan nakapokus sa imuha. Because you're so pretty, umakainap kay ka. Di ko katulog sa imagine sa imuha. Boss Perandi, Boss Yunams, salamat sa pagsuporta. Hope nga mag-usa na ta. Yo, Rodjens, Puerto Rican, shoutouts taga-Taguluan, doon na IB og Gisa. first round para Pamilya Delicados. Let's go, man! Bars! Yo, ako ay well-trained na makata na para bang isang gladiator. Handang makipaglaban sa mga makatang feeling predator. Kaya walang silbi mga banat nyo't panangga sa aking high quality na armor. Mga banat ko'y pumapatay, kumakain ng buo. Literal na carnivore. Snoop, tira. Hoy, mga unggoy, wala ko'y labot sa inyo ha, baboy! Huwag ikaw mura kang tumoy! Bisa kung sao pa ninyo ay dili ka kasabay sa kuha! Ha? Bisaya nga tira, mura kang basura! Ha? Ikaw, tagasa ka, taga-puerto ka! Mura lang yapon ka, gamo, putaha ka! Yo! Sa paglaot ng pandigmaang barko'y nakasakay na din ang mga paminsalang pamilya galing na delikado. Kaya isa ako sa mga sundalong papas lang sa mga nagpapanggap ng mga unggoy, ng mga makata sa entablado. Dili ni siya unggoy, bay. Baboy ni. Pero ihalas lang. Pasensya na kay bay, wa okay la sa imo. Sige ka, Rodjens, wala kay Ogens. Tira Snoop, og Rodjens og unggoy. Oh, Rodjens og unggoy, wala ko'y labot sa imo ha. Ikaw lang gyapon og purmag tumoy. Ay napagsoto ka ti para. Kay mura lang gyapon kag amo, buanga ka. Dili na ka makakumpos og para kung ako mo'y mutira og Bisaya. Kung sa sa kuha pa, mura ko si Aporex. Ikaw wala ko kailas sa imo, mura ka og si Rapex. Yo, where is the sun? Under the moon? Ha? Ganong nag-sunglass man ka nga gabi man karon? Ha? Sige katawa bay. Sumubal, magdagbay. Yo, kaya wag ka masyadong magmalalim dahil kaya kitang sisirin. Submarine. Kaya walang silbi ang pambato ng taga-Puerto sa pambato ng mga taga-Rap Batikos. Sino mas sikat sa inyong dalawa? Hitler. Yo.
Wala kang binatbat sa kanya. Kaya kung gusto mong lumaban, kisnope ka na lang. Og ayaw ninyong tamaya si Stifler kay wala nang utana sa inyo si Stifler. Ikaw mura kag Stifler ang imong ilong. Natawa mura mo og naog brown na talong. Kung ako mo mutira sa inyo hurot ang inyo ang membro. Ug mura pa mo og naog mga pro pero dili mo promotor. Bali ako ang liog pero inyo ang mura mo og naog og tukog. Okay, time. First round, play Warlord and Rugins. Let's go, man. Motherfucker, best ball. Okay. Walang sama ni. Sorry kay wala ka mong mga kontra. Walay mga kanang buot mga kontra. Inyo mingi pan ha, gi-Indian ha. Nagpasabot lang yun. Gawa mo yung mga disiplina. Stifler, disiplinahan ha. Diba sinapakol kung nagchinilas nga cobra. Okay. Ang inyong mga sira kung gisugo ni Stifler nga pildihon me ang ma-fail yun ang inyong misyon. Kasi mga tira nyo hindi sa pool, misyon. At kahit wala pa si Mirande dito, wala akong pake kasi hindi ko naman namimiss yun. Isaway ka na mag-unggoy. Wa ko mangandoy nga magwapo ko. Kaysa akong pagkapangit, ubay-ubay na pudbiyaan na sangit. Isa na imong uyab sa ako, gidikit. Dito gid kong nakaingon nga nung love kay mo siya tungod sang ki nga gadikit-dikit. Ha? Munsa pangit ko? Pangit gali ka bisag ngit-ngit. Sa imong naong nauso ang lap trip. Ha? O kanit siya. Nahigugma daw siya sa bata pa, nakaranas siya ng puppy love. Kasi sa aso siya na in love. Ha? O sa tinuod lang, kaning duhang delikados, wali ka humag-eskwela. Tungod sa ilang pagkatapulan. Unsaon man, suyupon magtinta sa bulpino ni ingnon nukos ang sudan. Wa kay batasan. Kay katong sa una nakaigit kasi yung eskwelahan. Di pahipo sa maestra yan tae, iyang ikinamot wag gamitig daspan. Tampalasan. Daghagpilas imong bugan. Sa sobra kadagan sa imong bunti, imo nang gihimong short pants. Okay. Okay, una sa lahat, magandang gabi. Lang sa aming katunggali. Kasi hindi magiging maganda ang kanilang gabi. Dahil ibabalik namin ang Bagyong Sindong sa lugar na ito mismo mangyayari. Tapos may make sure na babaha ng dugo sa Cagayan de Oro City. Ha? Kasi kapag mga bara ko ang napakinggan nyo, utak nyo madidisturb and you will get down with a sickness. Hindi ako kasali sa flip-top but still I'm the one of the illness. Ha? At ayaw ko naman talagang sumikat sa flip-top. Pero gusto kong sumikat sa soko. Simple lang ang aking motibo. Ang paslangin na makatulad yung bobo. Kung sa'yo na kayo mupat doon, migo. Litang tunok, gamiton ko, para imong dughan mo dugo. Sang katon ko, yung espiritu, ihalad ko sa demonyo. Ha? O dili mo ako kontento. Hiktan ko na yung tiog pisi, gamit ang pisi sa barko. Ipaguyot na mo ni ang patuan sa sakay sa kanyang barko. Ha? At dahil makamukhang pera kayo sakto, patulong ka mo sa kadang truck na sinsilyo. Musa sa mo, pagbaton mo grispeto. Ay, mga rapper nga flip ng taga si Diog, pibing na sa top at taga Puerto. Hinarap sa amin ang dalawang MCing walang alam. Matagal na kayo sa ganitong larangan pero wala pa kayong napatunayan sa lahat ng inyong laban. Oo, aaminin ko na ako isang baguhan. Pero kaya kung wasakin ang inyong tahanan na parang binagyuhan. Dinala ako ni Warlord dito sa Cagayan upang makipaglaban kasi alam niya sa ganitong larangan meron din akong kakayahan. Kaya wag nung maliitin ang aming kaalaman. Produkto kami ni Francis M at isa kami sa simbolo ng Three Stars in the Sun. At ako'y batang puwerto na dumayo sa lugar nyo. Hangad ko lang ang konting respeto. Kasi ako yung anghel na nakatira sa impyerno. Ako yung taong papana sa puso nyo, tawagin nyo kung At kupido. luluway ang mga mata nyo kasi dudukutin ko. Kaya ngayong gabi, masasaksihan nyo kung paano sila iiyak ng dugo like milaglusong santo ninyo. Ha? Kaya wag sana kayong apurado. Puso ng mga bobo yan ang aming paborito. Kaya tawagin nyo kaming kamatayan bro. Kasi ngayong gabi kayo'y aming sinusundo. Kayo ang nakabukas sa utak kong nakasarado. Nung nalaman kong kayo ang makakalaban ko, agad-agad akong nag-ensayo. Kasi gusto kong mapatunayan sa inyo na marunong ding magsulat si Rodiens na taga Puerto. Okay, last. Kung sa'yo pangalan sa grupo ni? Delikados. Delikados. Di naman taman ni ngala. Kasi mga naong lang daan, ripis, delikado na. At gusto nyo laruin namin ang pangalan, grupo ng pangalan nyo? Okay, Rodjen, simulan mo. Dimulis ko ang mga buto nyo gamit ang aking brutality combo word rhyme.
Dili. Tal injection na gagamitin ko para huminto sa pagtibok ang inyong puso na para bang timeline. Ka. Kantutin ko ang lahat ng inyong pamilya habang silang lahat ay nakapila na para bang form your line. Do. Dudurugin ko ang ulo ng iyong pamilya pagkatapos nilang kantutin. And I will make sure that no one left behind. S. Tipler, isusunod kita, kaya humanda ka na cause you're running out of time. Si kamatayan andito na at sinusunod kita, your soul is mine. Ha? Usa ka na yung grupo nga delikados anay kumpara sa mga Puerto Ricans na grupo. Kaya pre, Kaya wala pa mo. Time. Okay, time, left. Second round para kay Snoopy and Unbox. Let's go. Yo, sa tinuod lang wala may respeto. Kay dili ka tao, baboy ka. Okay. Sa tinuod anay, dili ka gwapo, pangit ka. Tiradas no. Hoy, mauni tira na ako sa imo itoy. Pauli sa inyong balay, kita mo sa imong iro dito pagtutoy. Ug wala ko'y labot kun ikaw. Muplano ka mo saka sa kahoy. Kay klaro na nako nga, kamitan na nakaklaro na. Ikaw, isa sa unggoy. Bisan pag kamitan ko nimo sa inyong mga litra nga mga inunggoy, wala ko'y labot kay mura lang gyapon og kurma o mga tumoy. Yo, walang silbi ang baboy na to. Sa imong ingon, imong minghigdan, tusloko na ko na imong lubot. Detsona na to. Yo, mo ni si Warlord. Sikat sa taga Puerto. Hudas nga demonyo. Anak ka nga santo, pagsyerda dodong. Baboy ka nga negro. Tinood na, Snob? Oh, ug ayaw ko ninyo pasikati sa inyong mga tira, mga unggoy. Dili ko mahuman kung dili, wala hinungdan ang akong tira. Ikaw, abi tingali nimo sikat ka pero wala na ako gipaandi sa sakramento kung ikaw lang ang makontra. Ha? Stifler gusto nga makipag-atbang ni Stifler. Wala kay nada. Tinood na, wala kay nada. Nanyatres. Kanay mong kauban nagpalayo na kay gihubak. Gihubak mo tungod sa ako ha. Ha? Pero ikaw wala kay nada. Inyo mga punchline, panos. Mura ba og mga isda nga gisulod sa garapon? Mura mo naligsa sa train line. Mura mo isda nga gisulod sa garapon, ginamos. O mura mo og naog timos. Tinuod na. Sakto si Snoopy. Wala mo'y nada para ikontras mga taga-delikado. Og nilos-os ang inyo ang mga matres. May pauli mo sa inyo kay basin og luputon tamo kamo mo'y mabuntis. Puerteng loya ning duha ka mga makata nga ingon-ingon na MC sila. Rod James, mag-practice pa ka. Kulang pa ka og abilidad para kami inyong matumban. Oy, Niyatakay. Rod James. Oy, tay sa ba? Niyatakay man naglitra ba? Ngiyatakan ko na inyong letra unsay mahitabo. Rapatikos ang maguna. Ug Ujins rateka. Sa kung saon pa nimo daot lang yapon ka nga plaka. Pangit kay ka. Last line na akong tira. Stifler. Ayaw ni sila pansina kay mga pangit kayo muraog na na. Okay, time. Second round, Warlord. Let's go, man. Let's go. Kumadlo ka ng grupo ninyo nga delikados. Kami mga Puerto Ricans kami ay talento rin. Dahil sa totoo lang, marami na kaming labang na ipanalo at hindi na mabilang. Kami kabilang sa nilalang na may dilang kayang pumaslang. Kami ang sagot sa inyong patlang, isang linya ko lang ay sapat lang para sa inyong ipaslang. At kaya ko kayong gawing taong niebe. Kasi ako yung kapatid ni Frozen sa labas na lalaki. Kaya mag-ingat-ingat kayo mga pre. Kasi kapag nahawakan ko ang katawan yung marurumi, magiging ganap na kayo na isang taing niebe. Kaya sa lahat ng mga may galit sa amin dito, gawin, isa lang masasabi ko, gawin yung inspirasyon ng kanta ni Frozen. Let it go nyo na, mga galit nyo sa amin. Ha? At, kaning duha, magbinisaya na pre. Kaning duha, di ni magmatch sa amo. Sa ilang ka manyakis ning panuway. Kayang among anay, giiyot sa kamong gaya. Busa kami na mo pa kayo sa mga letra hantod bation mo hypertension. Kaysa mga tao wala mo'y communication. Mura magpisunet nga way gadula kay lag ang koneksyon. Dalawang legendaring dragon tinapat lang sa ilusyon. Ngayon hindi nyo matatahak ang tamang direksyon. Kasi kami ang magsisilbing balakid sa dadaanan yung misyon. Ha? Og nganong ni Inter mo ani nga usara mo katai ani nga liga. You are a fucking shit. Ha? Kung answer nga ka question dali nagka-cancelan kay usara ka answer shit. Ha? Og dili ti ka kalibal ini nga liga. Isa na ka kada kung tai sa akong mata. One whole shit.
Ay pagmuhigda mo sa kung tae, bid shit. Istoryahan din akong tae, so we can talk shit. Ha? Mabuang mo ha? O kami mga Puerto Rican sa larangan na to, hindi pa nga kami mga biyasa. Pero bakit may tubig na tumulo sa katawan nyo kahit hindi kayo basa? Ibig sabihin napapawisan kayo sabi mga binitiwang talata. Ang laban na to hindi padamihan ng salita kundi pabigatan ng binitiwang bara. Pamatay ng mga obra, nakakasugat ng mga kataga. Hindi ako si Isabel pero litra ko'y Granada. O kaninduha mga bading. Ni Atog mo, nagpailagin sa ilang pagkabading. Kaya pagsabot nila sa dikis, tindahan sa mga utin. Gusto mo? Ha? O, mga bubo tong dalawa. Ha? Bubo tong dalawa. Mga puta. Kasi, pag intindi nila sa pasikat dolls, pusa ng puking manika. Ha? Oo! Manika! Easy ka lang talunin, cost per million just like a peanut, manika! At sabihin mo sa iyong kakampi na mukha siyang pera, in short, mukhang manika! Kapag napatayin namin kayo sa laban na to, maraming dumi ang makakapasok sa utak nyo at saka lang kayo maging dirty-minded. At doon namin kayo ililibing sa bahay ng mga magkay, the house of the dead. House of the dead. Kani mga kontra, mura manig mga dead. Okay. Last line. Kung sa'yo akong i-last line ha, naara, nahinumduman na gid nako tanga. Kinsa Snoopy ani pre, asa Snoopy ani ha? Iro ka na mo buwala ka. Okay, time. Last round para kay Inyo Delicado Spectrum Lord. Jo! O, ilusyon kami, kaya nag-i-ilusyonado kayo. Matalo? You talk shit kasi baw ng bunganga mo. Tapos, ikaw mukha kang kumag. Ikaw wala kang kwenta. Wala kang pera. Paano mo ako matatalo sa larangan ng balagtasan ka mo? Mga wala mo'y batasan. Wani mo sa puerto. Cagayan de Oro. Wani mo sa Cagayan de Oro. Dine, abi ninyo og mga gahi na mo. Mura mo og naog iro. Ha? Oh, iro. Sa ilabot ako kung naka Snoopy nga iro. Pinti man to. Patay ako. Uwi pa ko. Pigi to yung Snoopy nga iro. Kay iro rato. Taon eh. Pigi ang yung pagka-warlord kay baboy ka dre. Bro James, putang ina mo pre. Kinalaban mo? Tae to dre. Buisit ka, tae ka. Huwag ang puerto, gihimo na akong pinirito sa una. Ikaw, wala ka kaila sa ako Ako dugay na ko nga batil MC ikaw, kamo karon pa mo nanong na din sa MacArthur, ay mo pagpaka-aktor. Kay dili mo superior, mura mo og mga amo. Ha? Ikaw, wala na ko'y matira sa imo ha, nagkaagit kay ka. Ay nagkatingala. Nakita lang kayo sa kamera, kala nyo na aktor ka? Pangit ka. Tinuod na ay nag-ininay, Rudgens. Nag-sunglass ang isa. Naman ay baboy nga mag-sunglass. Oy, wala mo'y makita, nana, sa Bisag Asa, diri ra sa MacArthur Park. Pagsabot niya sa MacArthur Park. Oh, time. Okay, time. Last round para kay Warlord and Rogers. Okay, kapag bumabattle ako, ang di sa akin, baboy, mataba. Pero okay lang. Mukha namang artista. Huwag nakahinundong ka katong battle na mo ni Mista. Ha? Nakatong iyang nga tinuod to, ako'y nag-upload sa Diyos Skandal ni Chito Miranda o ni Wally Bayola. Busa pagbantay sa ako Kay, doon na naman ko'y video skandal sa imo, katong nakay kaana sa kilid sa Ayala. Ha? Kabalo mo kinsa iyang kaana? Katong badyaw, kapangayog pisos kalsada. Kung tinuod mo itong ingon ni Mista nga ako'y nagbumba sa lingkit kay. Busa pagbantay, sunod ako bumbahan inyo ng balay. Ha? Alam nyo ba kung bakit Rudgens ang aking pangalan? Kasi kaya kong sumulat ng mga mahahabang linya katulad ng daan. Kahit dumaan kayo sa aming matuwid na daan ay hindi ko kayo pahihintulutan. Tawagin nyo akong Ron Henley kasi ako magbiglang liko sa inyong dinadaanan. Gumamit man kayo ng hagdan para maabot ang inyong pangarap, huwag nyo nang subukan. Puputulan ko lang kayo ng paa tulad ni Red Suswan at ihatid ko kayo sa tahanang walang hagdanan. Okay, at kung duha ka bobo, ni adto nagsambuang katong gubat, ni adto nagsambuang ga. Yawa. Ha? Kasi yun daw ang kanilang miss, yun.
Pero nung nakakita sila ng lumang tangke, kala nila lata nung sinabi ng sundalong kan. Yun. Ha? Ha? At oo, inaamin namin na sa rangan na to, hindi nga kayong mga baguhan. Pero kaya namin kayong apakan sa pamamagitan lang ng aming sariling pamaraan. Para kayong hagdan naming dinaanan papuntang kalangitan para maabot ang pangarap na mataglan naming pinaghirapan. Ha? O kaning rapatikos nga liga, mga tao na may pwede aning anong apil-apil man ka. Ha? Di ba si Piccolo man yung papa? Si Prisa na yung kuya? Mga putang inang nimik sa aming planeta, lumayas ka! Pauli sa inyo ham, tas wala plinag sa Prisaya na akong itsura! Ay, uway! Nakas mo nila to! Last ba rin eh? Conversation ended. Time daw, di walay time limit. Sige. Kung magiging paaralan man ang liga na to, kami ang pinakamahirap ng subject. Kasi ang talunin kami niya ng inyong project. Paano kayo mananalo kung mga tira nyo sa amin na hindi effect? Parang prutas na nalanta, reject. At Stifler, bakit ka nagpapasok dito ng imo? Na itong mga binitiwan kong mga linya, hindi naman to dramatic. Na kapag natamaan sila, di na magdala sa medic. At hindi pantinga ang tinutukoy ko kapag sinabi ko sa laban na to, kayo magtutot, pick. Ha? Tut. Alam kong hindi nyo naiintindihan kasi wala kayong alam. Sa laki ng ulo nyo. Iwan ko kung anong laman dyan. Okay. Sa tinuod lang. Wala man sa akong mga kontra. Sistinagaw na huna ko ani. Patyon ko ning duhang piste. Nagiatay mo. Pakumuton ko ng itlog ninyo. Ha? Okay, ito, make the fucking noise for the last battle. Purot akong katawa.